Greetings, dear learners. Welcome to an enriching day of knowledge and growth. Today, we embark on a fascinating journey delving into the world of key principles and strategies for effective law enforcement in the Philippines. As we begin, I encourage you all to prepare yourselves for an immersive experience of learning and enjoyment. Let's dive into the content of this video with enthusiasm and an open mind. Before we proceed, remember to prioritize your safety at all times. Now, let's begin our exploration of criminology and law enforcement administration. May you always be blessed and guided on your learning path. Thank you for joining Teacher Lumaban's YouTube channel. Let's make this learning experience truly remarkable. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. The Philippine National Police, PNP, is the primary law enforcement agency in the Philippines. It is guided by a number of principles and regulations that inform its organization, management, and administration, including ang Philippine National Police, PNP, ay ang pangunahing ahensyang nagpapatupad ng batas sa Pilipinas. Ito ay ginagabayan ng ilang mga prinsipyo at regulasyon na nagpapalam sa organisasyon, pamamahala, at pangangasiwa nito, kabilang ang Chain of Command and Unity of Command. The PNP adheres to a clear chain of command, ensuring that all members follow directives from their superiors. This helps to ensure a cohesive and structured approach to operations. Chain of Command at Unity of Command. Sumusunod ang PNP sa isang malinaw na chain of command, tinitiyak na ang lahat ng miyembro ay sumusunod sa mga direktiba mula sa kanilang nakatataas. Nakakatulong ito upang matiyak ang isang magkakaugnay at nakabalangkas na diskarte sa mga operasyon. Clear organizational structure. The PNP has a well-defined hierarchical structure, with national headquarters at the apex, followed by regional offices, provincial offices, and municipal or city police stations. This structure facilitates specialization and division of labor, functional supervision, span of control, and coordination and cooperation between various units. Malinaw na istruktura ng organisasyon. Ang PNP ay may mahusay na tinukoy na hierarchical na istruktura na may pambansang punong tanggapan sa tuktok na sinusundan ng mga regional na tanggapan, mga tanggapang panlalawigan, at mga istasyon ng pulisya sa munisipyo o lungsod. Pinapadali ng istrukturang ito ang pagdadalubhasa at dibisyon ng paggawa, pangangasiwa sa pagganap, tagal ng kontrol, at koordinasyon at pakikipagtulungan sa pagitan ng iba't ibang mga unit. Specialization and division of labor. The PNP has different units that specialize in specific areas, such as investigations, intelligence, traffic management, and public safety. This specialization enhances operational efficiency by allowing officers to focus on different aspects of law enforcement. Espesyalisasyon at dibisyon ng paggawa. Ang PNP ay may iba't ibang mga unit na nagdadalubhasa sa mga partikular na lugar, tulad ng mga pagsisiyasat, panektik, pamamahala sa trapiko, at kaligtasan ng publiko. Pinahuhusay ng espesyalisasyong ito ang kahusayan sa pagpapatakbo sa pamamagitan ng pagpayag sa mga opisyal na tumuon sa iba't ibang aspeto ng pagpapatupad ng batas. Functional supervision. Supervisors oversee and manage the tasks of their subordinate to ensure effective execution and operational efficiency. Functional na pangangasiwa. Ang mga supervisor ay nangangasiwa at namamahala sa mga gawain ng kanilang mga nasasakupan upang matiyak ang epektibong pagpapatupad at kahusayan sa pagpapatakbo. Span of control. Each supervisor manages a limited number of subordinate to ensure effective supervision and communication within the organization. Span of control. Ang bawat supervisor ay namamahala ng limitadong bilang ng mga subordinate upang matiyak ang epektibong pangangasiwa at komunikasyon sa loob ng organisasyon. Coordination and cooperation. Collaboration between various units within the PNP is essential for achieving common law enforcement objectives and addressing challenges effectively. Koordinasyon at kooperasyon. Ang pakikipagtulungan sa pagitan ng iba't ibang mga unit sa loob ng PNP ay mahalaga para sa pagkamit ng mga karaniwang layunin sa pagpapatupad ng batas at mabisang pagtugon sa mga hamon. Use of technology and modern policing techniques. Embracing technological advancements and modern policing methods, such as databases, surveillance, and forensics, significantly contributes to law enforcement efficiency.
Paggamit ng teknolohiya at mga makabagong diskarte sa pagpupulis, ang pagtanggap sa mga teknolohikal na pagsulong at mga modernong pamamaraan sa pagpupulis, tulad ng mga database, pagsubaybay, at forensics, ay makabuluhang nakakatulong sa kahusayan sa pagpapatupad ng batas. In addition to these principles, the PNP is also committed to community-oriented policing, which emphasizes building relationships with the public to prevent crime and promote public safety. The PNP also places a strong emphasis on the use of data and technology to inform decision-making and improve operational efficiency. Finally, the PNP is committed to promoting transparency and accountability within the organization. Bilang karagdagan sa mga prinsipyong ito, ang PNP ay nakatuon din sa community-oriented policing na nagbibigay diin sa pagbuo ng mga relasyon sa publiko upang maiwasan ang krimen at itaguyod ang kaligtasan ng publiko. Binigyang diin din ng PNP ang paggamit ng data at teknolohiya para ipaalam sa paggawa ng desisyon at pagbutihin ang kahusayan sa pagpapatakbo. Panghuli, ang PNP ay nakatuon sa pagtataguyod ng transparency at pananagutan sa loob ng organisasyon. Interagency approach. Diskarte sa pagitan ng ahensya. The PNP recognizes the importance of an interagency approach to law enforcement. This means working closely with other government agencies, such as the National Bureau of Investigation, the Philippine Drug Enforcement Agency, and the Bureau of Immigration, to share resources and information and to coordinate operations. The PNP also collaborates with civil society organizations and the private sector to address crime and promote public safety. Kinikilala ng PNP ang kahalagahan ng interagency approach sa pagpapatupad ng batas. Nangangahulugan ito ng pakikipagtulungan ng malapit sa iba pang ahensya ng gobyerno, tulad ng National Bureau of Investigation, Philippine Drug Enforcement Agency, at Bureau of Immigration, upang magbahagi ng mga mapagkukunan at impormasyon at makipag-ugnayan sa mga operasyon. Nakikipagtulungan din ng PNP sa mga civil society organization at pribadong sektor para tugunan ang krimen at isulong ang kaligtasan ng publiko. Leadership, ethics, and training. Pamumuno, etika, at pagsasanay. Effective leadership is essential for the success of any law enforcement organization. PNP leaders are responsible for setting the organization's vision and strategy, developing and implementing policies and procedures, and motivating and inspiring their subordinate. PNP leaders must also be committed to ethical conduct and accountability. Ang epektibong pamumuno ay mahalaga para sa tagumpay ng anumang organisasyong nagpapatupad ng batas. Ang mga pinuno ng PNP ay may pananagutan sa pagtatakda ng pananaw at estratehiya ng organisasyon, pagbuo at pagpapatupad ng mga patakaran at pamamaraan, at pagganyak at pagbibigay inspirasyon sa kanilang mga nasasakupan. Ang mga pinuno ng PNP ay dapat ding nakatuon sa etikal na pag-uugali at pananagutan. All PNP officers undergo comprehensive training on a variety of topics, including law enforcement procedures, human rights, and ethical conduct. This training helps to ensure that officers are equipped with the knowledge and skills necessary to perform their duties effectively and ethically. Lahat ng opisyal ng PNP ay sumasailalim sa komprehensibong pagsasanay sa iba't ibang paksa, kabilang ang mga pamamaraan sa pagpapatupad ng batas, karapatang pantao, at etikal na pag-uugali. Ang pagsasanay na ito ay nakakatulong upang matiyak na ang mga opisyal ay nilagyan ng kaalaman at kasanayan na kinakailangan upang maisigawa ang kanilang mga tungkulin ng mabisa at etikal. Conclusion. The PNP's principles of organization, management, and administration, its commitment to an interagency approach, and its emphasis on effective leadership, ethics, and training are essential for the effective delivery of law enforcement services in the Philippines. Ang mga prinsipyo ng PNP sa organisasyon, pamamahala, at pangangasiwa, ang pangako nito sa isang interagency na diskarte, at ang pagbibigay diin nito sa epektibong pamumuno, etika, at pagsasanay ay mahalaga para sa epektibong paghatid ng mga serbisyo sa pagpapatupad ng batas sa Pilipinas. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic learning guide to criminology, law enforcement administration. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions,
You can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.